Magandang gabi, Metro and Mega Manila! Welcome pa rin po dito sa programang EDSA. Sana ay nag-i-enjoy pa rin po kayo sa lupit ng tugtugan natin. Siyempre kasama pa rin po ang tropang EDSA. Siyempre, andyan po ang apakahenyo sa lahat. Henyo! Tender pero Diyos pa rin kagdaga. Oro. At siyempre, inyo po abang lingkod. Inyo po abang lingkod, walang iba. Diego Bandido. Pag may buhok, hindi po ako yan. Siyempre, ang napakakulit. Hoy, Duday, anong ginagawa mo dyan? O Duday, mag-shoutout ka nga uli. Hello po sa inyong lahat. Okay na po ako. Kanina po, medyo masakit lang po ang aking tiyan, mga angkol. Babatiin ko lang po. Nakikinig po si Uncle Francis Jessa. Salamat, Uncle Francis, sa iyong pakikinig. Baka naman may pa-donut ka dyan. Pambihira naman to si Duday. O sige, saka muna sa tabi ha. Huwag ka makukulit-kulit dyan ha. O eto na mga kabisyo, huwag na natin patagalin to. Pag-usapan na natin to. Isang street preacher ang sinita ng isa ring street preacher. Oh no! O dahil nauna na daw sila na nangaral ng salita ng Diyos, samantala habang sinisita yung isang nangangaral, hindi siya pinapansin bagkos panay ang pangaral nito na ang kaligtasan daw na ibinigay ni Lord ay hindi dapat binabayaran dahil yung isang nangangaral humihingi ng abuloy. Oh no! Tang, logikan na natin to! Ay, sige, logikan mo na yan! Logikan na yan. Or mga kabisyo, logikan na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boys, alam nyo sa totoo lang nakakalungkot po makarinig ng mga at makakita ng mga ganitong eksena. Maraming ganitong mga ipokrito Totoo lang ipokrito as in. Oh no! 'Di ba? Eto sila yung binabangkit sa kantang Banal na Aso, Santong Kabayo, naalala mo ba 'yon? 'Di ba? Ayon doon sa kanta nangangaral sa kalye ang isang lalaki, hininga ng pera ng batang pulube, pasensya na para sa lang sa templo. Pangkain lang po, sabi ng paslit. Talagang di po pwede. Lumipat ang pwesto ang lalaki! Banal na Aso, Santong Kabayo. Mga kabisyo, when you preach kasi, bago mo ihain sa mga makikinig, ikaw muna dapat ang titikim. Bago ka mangaral, ipangaral mo muna sa sarili mo. That's how I do it. Bago ako mag-preach sa church namin. Kasi I do preaching as well po. So bago ko po ibahagi sa iba na isabuhay nila, ako muna ang magsasabuhay. So logica natin, simplihan natin. Ang naging problema po sa eksenang yun ay umiral po yung pride. Yan. Ang kayabangan sa sarili. Kasi kung tutuusin, kung mas marami kayong nagbabahagi ng salita ng Diyos, mas glorifying kay God yun. Pero kung nag-aaway kayo sa pagbabahagi ng salita ng Diyos, kaninong gawain yan, Tang? Ay, siyempre, kay Taning. Diba? Kasi kung sinasabi mo na ikaw ay tagasunod ni Jesus Christ, tapos hindi mo naman sinusunod yung utos ni Jesus, baka ibang Jesus yung sinusunod mo. Kasi sa Book of John in chapter 17, sinasabi po doon. Sabi niya, ni Jesus Christ mismo nagsasabi, idinadalangin ko sa iyo, Ama, na silang lahat ay maging isa gaya natin. Kung paanong ikaw ay nasa akin at ako'y nasa iyo, naway sila man ay sumaatin. Diba? So, alam mo kung sino yung natutuwa pag gano'n ang nag-aaway ang mga preacher ng sino? Yung yawa, yung demonyo. Aragoy!
ka!